to Peachy's Kitchen! Char! And of course, ang inyong kaibigang vlogger na ewan. Okay, so today, tonight pala, or today is 21st of May. Okay? Yan. 21 ng Mayo. 2020. Okay, so yung i-share ko po sa inyo, isang napakasimpleng sabihin na natin recipe, ba't matatawag ito? It's a tuna spread. Kasi po, kaninang lunch, nag-bake ng yung buntot ng tuna. Ngayon, may leftover. So, para hindi siya masayang, kailangan i-revise. Okay? Okay, so ito po yung mga ingredients natin. Ito po yung leftover na tuna, shredded. And then, meron tayo ditong 3 boiled eggs, smashed. Tapos, sinubstitute ko, kasi usually yung ginagamit ko is grape wine. Since konti na lang siya, gamitan natin ng lime. And then, meron tayo ditong finely chopped, green onion. Tapos, syempre, kailangan nyo ng bread. Any kind of bread, yung feel nyo. Pero, huwag po yung manamis-namis. And then, we have some mayonnaise. And then, salt. And then, parsley, dried parsley. Lagi ko sinasabi ko, may fresh, much better. Black pepper powder. And then, some extra virgin olive oil. Okay, so, ito po tayo. Mix-mix lang actually. So, unahin na natin tong black pepper powder. Yan po. So, yan. And then, yung parsley, dried parsley natin. Yan. And then, some salt. And then, lagay na rin natin yung lime natin. Sana ma-juicy-juicy siya kasi minsan hindi siya masyadong ma-juicy. Ayan. So, habang pinipiga natin, chichikahin ko lang kayo. Sana okay kayo dyan. Ayan. Thank you po ulit sa mga bagong subscriber lang, hindi pa plural kasi isa lang yata. Pagka marami na, sabihin ko ng subscribers. Yan. And then, itong green onion natin. Yan. Actually, pwede rin po kayo gumamit ng yung red onion or yung white onion. Gusto ko lang tong green onion kasi, mas colorful yung dating ng tuna spread natin. And then, of course, pwede rin kayong gumamit yung nasa lata na yung canned tuna. Pwede rin yun. Tanggalin nyo lang yung oil nun. Pero yung wag yung may flavor ha. Yung talagang olive oil lang siya. And then, let's add the egg. Tawag nito, hinahalo ko rin yung white kasi nasasayangan ako. Pero kung if you want yung mas creamy result, yung yellow lang. Okay. Mix-mix nyo lang ng maigi yan. And then, itong olive oil. Ayan. Medyo marami-rami. Then, next to this is yung mayonnaise. Ayan. So, pagka ganito karami, try natin siguro mga 4 full. Sobra yan sa 4. Magiging 5 na to kasi grabe yung pagsandok ko. Apaw na apaw. So, let's make it. Yan. Ganyan. Tapos, adjust nyo na lang. Siyempre, depende sa quantity ng tuna nyo. Ayan. So, mix ko lang po ng mabuti. Okay? So, ito na po yung tuna spread natin. Ready na siya. Tinikman ko na siya. And it's perfect. Yung lime, pwede rin kayo maglagay ng lemon instead of lime.
Ang masarap lang kasi sa lime, kasi di ba yung amoy niya, yung fragrance niya gano'n, nakakabigay ng freshness. Di ba? Char. Kagaya ko bagong ligo. Pinsan lang ako bagong ligo sa video ko. Okay. Tapos ngayon, we're hitting the kawali. Kasi hindi lahat may oven. So, diyan natin ito-toast yung bread natin. O, di ba? As usual, mga patay gutom kami. Ang dami-dami naming tinapay. This is actually ciabatta sa Italian. And nabibili ito sa SNR just in case gusto nyo ng ganito. Okay? So, toast ko lang po. Okay, so ganito po yung gusto ko. Hindi masyadong tosta kasi pagka masakit sa gums ko. Kaya yon. So, pwede rin naman po kapag slice bread, kung ayaw nyong i-toast, bahala kayo kung anong gusto nyo. Okay? Tapusin ko lang po lahat. Tapos, lalagyan natin ng tuna spread and then we're done. Okay, so ayan na po. Na-toast na po lahat ng mga tinapay natin. Ayan, di ba? Kanya-kanya kami ng plate kasi dinner na namin to. Ayan, so, ito na po yung tinay ko. Okay. Perfect. Siyempre, ako gumawa. Ako kakain. Walang maglutihan. So, paano po, lovely people? Kalma lang. Okay? 5 years later, since walang effect kasi yung mga videos ko niya, masyadong tamad ako maglagay-lagay ng ganun. Ako na lang lalagay ng effect ng ganun. Anyway, thank you for watching and please don't forget to like and subscribe, and for your comments and some requests, kahit ilan lang kayo, mag-comment lang kayo, just leave your comment below and share din pala. Okay, so until po sa next video, once again, keep safe, ingat lagi, mag-pray, and be healthy. Ciao, ciao!